Hello po. Muli, maraming salamat po sa Panginoon na tayo po ay magkakasama para po sa atin pong 15 minutes devotion. At maraming salamat po at siya po ay napakabuti sa atin. Napatuloy niya po tayong binibigyan ng pagkakataon na makapag-aaral po ng kanyang mga salita. Kaya maraming salamat din po sa inyo na nariyan. Nawa po kayo pagpalain ang atin pong pag-aaralan. Ngayon pong umagang ito ay ang atin pong titingnan na isang aralin na kung saan ay pwede nating muli makita kung paano tayo muli makakabalik sa Panginoon. Paano kung dumating sa panahon na tayo nga po'y manghina na, kung tayo po ay napagod na, pag tayo po ay parabang nawawala na sa ating pananampalataya. Kaya ako po nais ibahagi ang mga bagay na ito dahil marahil meron po sa ating kalagitnaan na nando na sa ganong estado ng kanyang pananampalataya. Kaya nawa, ito pong mensaheng ito, itong aralin pong ito'y maging tulong at maging pagpapala po sa atin. Mark chapter 8, 22 to 26. So doon po natin titingnan ang ating pong pag-aaralan. At babasahin ko lamang po ang ilang mga verses mula po sa mga verse na nariyan. Magsisimula po akong basahin dito po sa verse 23. Sa verse 22, ang sabi po dito ni Becometh to Bethsaida, and they bring a blind man unto him, and besought him to touch him. So yun po ang ating pag-uusapan at pag-aaralan ngayon pong umaga. Nang sabi po dito sa verse 22, at nagsidating sila sa Bethsaida, at dinala sa kanila, o nila sa kaniya, ang isang lalaking bulag, at ipinamanhik sa kaniya na siya'y ipuin. They besought him to touch him. Kaya pag-uusapan po natin ngayon ay may pamagat na beseech the hand of God. Tingin po natin ang kamay ng Panginoon sa mga panahon po natin ngayon. Napakahalaga po niyan na makita nyo kung gaano kahalaga ang kamay ng Panginoon. Ano po bang nagagawa nito sa atin bilang isang mananampalataya? Tayo po muna'y manalangin, Panginoon. Maraming salamat po muli na kami makapag-aaral ng iyong salita. Pangunahan niyo po kami. Ituro niyo po pa yung mga bagay na dapat po naming matutunan. At nawa, Panginoon, tunay na kayo, Panginoon, ay muli ay lumapit sa iyo at hingin namin ang iyong mga kamay. Ikaw po pa yung magpala, buksan niyo pong aming pong puso, ikaw pong maitaas. Sa tayong pangalan, Panginoong Jesus, Amen. Kaya sabi po diyan, he beseeched the hand of God. Hiningi po nila na hawakan sila ng Panginoon. At alam niyo po, bilang isang mananampalataya, napakahalagang makita mo kung ano ang nagagawa ng kamay ng Panginoon. There are many times that God healed a blind man. Maraming beses dito po sa Bible na makita nyo na siya po'y nagpagaling ng mga bulag. But I noticed that this certain man, ito pong lalaking ito, ay iba. Napaka-unusual ng kaniyang ginawa sapagkat hindi lamang siya humihingi ng tulong sa Panginoon. Ang sabi niya, Panginoon, hinihingi ko po na hawakan mo ako. Hinihingi ko po ang iyong kamay ngayong panahon po na ito. At alam niyo po, sa kalagayan po natin ngayon, kailangan po natin ang kamay ng Panginoon. At nakita niyo na po bang gumawa ang kamay ng Panginoon sa inyo? Kung hindi pa, nawa makita mo ang paggawa ng kamay niya sa iyo. Ano po bang nagagawa pag hiningi po natin or we beseech the hand of God? Tingnan po natin ang mga bagay po na yan. Kaya po ang sabi po dito, in verse 22 to 23, nasabi dito, and he cometh to Bethsaida, and they bring a blind man unto him, and besought him to touch him. In verse 23, and he took the blind man by the hand. Wow! Amen! Salamat sa Panginoon. Ang sabi ng lalaki, Panginoon, hipuin mo ako. At ang sabi ng Panginoon, ang sabi ng verse, and he took the blind man by the hand. Hinawakan ng Panginoon, led him out of the town. And when he had spit on his eyes, and he put his hands upon him, and he asked him if he saw aught. Pansinin niyo po, hiningi ng lalaki o ng bulag po na ito ang kamay ng Panginoon. At anong ginawa ng Panginoon? Inabot niya ang bulag sa pamamagitan ng kanyang mga kamay at pinagaling niya sa pamamagitan ng kamay ng Panginoon. Kailangan po natin ang kamay ng Panginoon at ang nagagawa po ng kamay ng Panginoon is for redemption.
para sa ating kaligtasan, para sa ating pong katubusan, para muli tayong gumaling kagaya ng lalaking ito. Nais ko pong sabihin na kailangan mo ang Panginoon. Kung hindi mo pa sigurado na pag ikaw ay namatay sa langit ka pupunta, kapatid, nais kong sabihin na sa Jesus lang ang kaligtasan. Hindi sa magitan ng iyong gawa, hindi sa magitan ng reliyon na meron ka, hindi sa magitan ng anumang panalangin, hindi sa anumang mga pwede nating gawin. Wala tayong maidadagdag sa kaligtasan na ginawa ng Panginoon sapagkat ito ay kumpleto na. Hindi mo na kailangang dagdagan pa. Kung gusto mong maligtas, kailangan mo si Jesus. Sabi ng Biblia, tayo ay makasalanan at pupunta ng impyerno. Tayo ay bulag kagaya ng lalaking ito. Hindi natin makita anong kalalagayan natin. Ang sabi na 2 Corinthians chapter 4 verse 4, na binulag ng Diyos ng sanlibutan ito ang mga hindi nagsisampalataya sa Kanya upang huwag sumili ang kaliwanagan ng Ebanghelyo ni Kristo. Alam niyo po, kung kau hindi mo pa nakikilala si Jesus, nabakuran, natatakluban ng hindi mo pananampalataya ang kaliwanagan ng Ebanghelyo ni Kristo. At kung may mga mahal ka sa buhay na sa tingin mo hindi pa nakakilala sa Panginoon, kailangan nila ang kamay ng Panginoon at kaligtasan ibibigay ng Panginoon sa kanila. Tandaan mo mga kapatid, He was crucified for you to be justified. Siya po ay namatay para ikaw ay ariing ganap. Ang sabi nga po ng Isaiah chapter 59 verse 1, Behold, the Lord's hand is not shortened that it cannot save. Hindi po maikli ang kamay ng Panginoon para hindi kanya iligtas. Kailangan mo ang kamay ng Panginoon para ikaw ay maligtas. Siya ay namatay upang ikaw ay mabuhay. At siya ay nabuhay upang ikaw ay magtagumpay. Nagtagumpay na po tayo sa anumang gawa ng kaaway at lang sa kamatayan. Ang kailangan mo lang gawin, tanggapin ang ginawa ng Panginoon sa iyo. Hindi lamang po natin kailangan ang kamay o hingin ang kamay ng Panginoon for redemption. Ang sabi po dito sa verse na atin pong binabasa, in verse 24, And he looked up, and sabi po in verse 24, And he looked up, and said, I see men as trees walking. Tumingin ako, pero parang nakikita ko sa mga tao, ay parang puno. Okay? After that, he put his hands again in verse 25, upon his eyes, amen. Salamat muli po, pag tayo po ay parabang ang dilim o hindi maayos ang ating nakikita, parabang ang tingin natin ay wala na tayong pag-asa, narito po ulit ang kamay ng Panginoon. At ibibigay niya at ibibapatong niya ulit sa iyo. At ang sabi dito, and made him look up, and he was restored and saw every man clearly. We need the hand of God for restoration. Kailangan po natin ang kamay ng Panginoon for us to be restored, para muli tayong manumbalik. Kagaya po ni David, nung siya po ay nawala, at siya po ay nagkasala sa Panginoon, ang sabi niya, Restore unto me the joy of thy salvation, and uphold me with thy free spirit. Alam niyo po, kailangan po natin ang kamay ng Panginoon for us to be restored. Ikaw po ba kapatid, para bang ang puso mo ay nanghina na? Para ba'y kinapagod na? Para bang ang hina na ng iyong pananampalataya? Kailangan muli ang kamay ng Panginoon para muli ikay manumbalik. Tinan niyo po, hindi po mawawala ang ating kaligtasan, pero nawawala po sa atin yung joy of our salvation. Alam niyo po, nung ako'y naligtas, ang saya, nagsimula ang tunay na ligaya, sabi ng kagaya ng sinabi ng awitin, ligaya ng buhay. Kung kilala mo si Kristo, ligaya ng buhay kung siya'y manunubos mo. Babaguhin niya ang iyong buhay. Katuwaan ay kakamtan. Ang maging kay Kristo ay tunay na ligaya ng buhay. Kung hindi mo pa tunay nakikilala ang Panginoon, kilalanin mo siya at hingin mo ang kanyang kamay at muli ipapanumbalik ka niya. Nawala ka na ba? Kaya mong ibalik ng Panginoon niya. Ang sabi nga po ng 2 Chronicles 7 verse 14, If my people, kung tayo lamang, which are called by my name, shall humble themselves and pray and seek thy face and turn from their wicked ways. Nagkamali ka, nagkasala ka, ipagsisihan mo ang kasalanan na yan, tumaligod ka sa kasalanan na yan, humingi ka ng tawad and will forgive their sin. Turn from their wicked ways, then will I hear from heaven and will forgive
their sin and will heal their land. Muling papanumbalikin ng Panginoon ang lahat. Kaya po kung tayo man ay nasira, ibabalik niya. Hindi mo po ba alam? O hindi ka ba nagtataka kung bakit ang Panginoon is a carpenter? Diba? Bakit siya isang carpentero? Sapagkat kaya niyang i-fix lahat ng mga bagay na nasira sa iyo. May mga bagay po bang nawala? May mga bagay po bang nasira sa atin? Kayang ibalik ng Panginoon yan. Ano man ang mga nawala sa iyo, ay kayang ibalik ni Kristo. Tandaan niyo po ba yung prodigal son in Luke chapter 15 verse 11 to 32? Nagkasala siya, napalayo siya sa kanyang ama. Pero alam niyo po, ang sabi ng Biblia, nung siya'y bumalik, hindi lamang hiningi niya o hindi lamang kamay ng ama ang muling na ibalik sa kanya. Ang sabi po ng Biblia, malayo pa ang kanyang anak. Hinihintay niya lagi ang kanyang anak. At ang kanyang ama, nung nakita niya ang kanyang anak, ang sabi ng Biblia, kaniyang niyakap. Alam niyo po, pag bumalik tayo sa Panginoon, hindi niya tayo itatakwil. Tayo po'y kanyang yayakapin at ibabalik ang mga bagay na nawala sa atin. No, makita niyo po na ang Panginoon is a merciful God. His mercies are new every morning. Great is thy faithfulness. New mercies I see. Morning by morning, new mercies I see. Ang habag ng Panginoon po ay laging nariyan. Kaya huwag po tayong mahiyang bumalik. Huwag po tayong matakot bumalik. Bagkos, laksan po natin ang atin pong loob. Sabihin natin, Panginoon, ako'y nagkamali. Nagpapakumbaba po ako sa iyo. Muli, Panginoon, hinihingi ko po ang iyong kamay at ang paggawa niyo po sa aking buhay. At anumang nawala sa iyo ay kanyang ibabalik muli. We need the hand of God for redemption. We need the hand of God for restoration. And we need the hand of God for redirection. Ang sabi po dito ng verse na atin pong tinitingnan, in verse 26, nung kanya pong napagaling ang bulag po na ito, and he sent him away to his own, sabi ng Tagalog, at pinauwi niya siya sa kanyang tahanan. Pansinin niyo po ha, hindi po niya inihatid pa uwi. Ang sabi ng Biblia, pinauwi niya siya. Pansinin niyo po ang kwentong ito. Siya po ay bulag. Hindi niya alam kung saan siya nanggaling. Hindi niya alam kung saan siya uuwi. Hindi niya alam kung ano man po kung saan siya nakatira. Pero ang sabi ng Panginoon, pinauwi niya ito. Paano niya nalaman ang daan? Paano niya nakita at natandaan ang kanyang bahay? Ako po'y naniniwala, we need the hand of God for redirection, at kaya niya nalaman ang kanyang tahanan because God direct His ways. Ginalik ng Panginoon, nawala ka na ba sa path na kung saan ay yun ang naisin ng Panginoon sa'yo? Nawala ka na ba sa lugar na kung saan ay dun ka dapat? Muling ibabalik ng Diyos sa'yo at ipapakita ang dapat mong gawin. Ang sabi ng Psalm chapter 25 verse 4 to 5, show me thy ways, O Lord. Teach me thy paths. Ituro mo sa akin ang iyong daan. O Panginoon, ituro mo sa akin. And lead me in thy truth and teach me. Ituturo ng Panginoon kung saan ka nawala at ibabalik ka niya sa lugar na kung saan ay naroon. Kaya nga po ang sabi ng Romans 12:1-2, i-offer natin, okay? I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that ye present your bodies a living sacrifice, holy and acceptable unto God, which is your reasonable service. Kaya po nawa, bumalik tayo sa Kanya at ihandog po muli natin ang ating sarili sa Kanya. At ang sabi ng verse 2 ng Romans 12, and be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is the good and acceptable and perfect will of God. Malalaman mo ngayon kung ano ang kalooban ng Panginoon sa iyo. Ang kailangan mo lang, ipagkatiwala mo sa Kanya. Trust in the Lord, Proverbs 3:5-6. Trust in the Lord with all thine heart and lean not unto thine own understanding. In all thy ways, acknowledge Him, and He shall direct thy paths. We need the hand of God. At kung kailangan mo, ang kailangan mo lang gawin, beseech the hand of God. You need the hand of God for redemption. You need the hand of God for restoration. And we need the hand of God for redirection.
Purihin po ang Panginoon. Nawa ito po'y naging pagpapala sa atin. Magandang araw po sa bawat isa. Pagpalain po tayo ng Panginoon.